Yes po sir. Bali po, meron po kitang siyam po na barangay ngunyan na nag-participate digdi po sa tuyong activity which is the CFAG or i-correct ko lang po ang ibig po sabihin kang CFAG is Community Fire Auxiliary Group. Firefighting and Emergency Medical Tournament. So ini po pigagibota po ini para po i-assess or i-evaluate ang sa inda pong mga knowledge about emergency response. Sinda po sa tuyang mga first responder at the same time force multiplier po in case po na hindi pa po nag-aabot so mga or in transit po ang sa tuyang mga firefighters in case po may emergency. So this will serve as their evaluation at the same time competition para po makita kung sino po talaga ang mga very competent po sa ining mga event na ini at the same time so sa inda pong mga naukudan po doon po sa inda mga barangay. Dapat po every barangay po igwa po kita ang mga pigaapod kasi programa po kang BFP ini pong inaapod na Oplan Ligtas na Pamayanan. So for every barangay po mag-create po kami ng mga Community Fire Auxiliary Group. So amo po ini siya ang mga force multiplier ta every barangay. So ngunyan in-invite po sinda gabos na barangay and then siyam lang po na barangay ang nag-participate or nag-taok intent na mag-intra digdi po sa eventa. So ini po at sa tuyong mga CFAG group, iyo po talaga ini ang kumbaga force multiplier or first responder habang for example may mga emergency kita sa mga sa tuyang barangay, amo po yan ang mga first responder at the same time force multiplier.